19 years old pa lang ako, pero 10 na ang body count ko. Pag-uwi ko sa probinsya namin para sa New Year, nagkita kami ng boyfriend ko. Sa amin siya tumuloy. At nung nagyakapan kami, tinanong niya ako kung okay lang ba ako. Then the next question, he asked me, okay lang ba kung may mangyari sa amin? And dahil sa guilt ko, pumayag ako. Sino bang hindi magigilty, no? Yung isang lalaki nga na isang beses ko lang nakilala, nagalaw na ako. Tapos itong boyfriend ko, 5 months na, aayaw pa ako. So it happened. Kaya lang, ayun, hindi rin nag-work. Then, year 2023. Umattend ako ng debut ng kaibigan ko. May nakilala akong pinsan niya. Naging close kami. Kwentuhan, movie marathon, at may nangyari uli. Alam nyo, DJ Rocky and DJ Jello, ako yung babae na hopeful. Yung may daladala akong mindset na, baka naman mag-work. Baka mag-work. Pinapinky swear ko pa nga siya na hindi niya ako sasaktan. Dahil ayoko na maulit ang nangyari nung birthday ko. Pero ang ending, nalaman ko, mahal pa pala niya yung ex niya.